And of course, from Municipal Assessor's Office headed by Engineer Jean Baculpo. And of course, salamat po dahil no, kag Engineer Palmones. No, kabalo kang anong kapasalamat mi. Basta kay daghang salamat. Yes, of course, ang ato pong pagpasalamat no from Municipal Environment and Natural Resources Office and by Engineer Jeffrey Luxong na alang sa itong aftercare program karong adlaw. Ayun. Paliho ko sa mga tao no, hinay-hinay taglakaw pagsilob para maigo ang tanan, isa lang kalinya. Wala hinay-hinay po kaginot ang andas sa atong mahal na Birhen. Viva Mama Maria! Viva Mama Maria! Viva Mama Maria! Atong palakpakan ng igsoon ng pagkabot sa atong mahal na patron. And of course, salamat po dahil sa itong engineering na alang sa pagsiyak ng sound system and to GSO alang sa itong physical arrangement and of course, Municipal Agriculture's Office naghandaghan tayong salamat. From the Bureau of Fire Protection and Philippine National Police, naghanday salamat sa itong mga force multipliers from the barangay nasa barangay Baluarte. Naghandaghan salamat. May mga po isa sa itong pangako sa itong ang sakay-sakay ang kahilo, no, kahamsay sa itong kadagatan sa paliw po ang atong mga basura ilabay lang sa husto nga mga labayanan. At taas ng kamay para duha ka linya. Kaya medyo piot ang atong andas no, diha sa may approaching sa pagsada. Ayan, ipaniko lang kamay ang andas, ayan ay tatiwas kung sino. Okay, nahigay lang eh. E basing malisig ninyo naghawid, mabuntag sumako ang andas. Pati ganyan effect sa abot. Sunplus. Palihog ko, isa lang kaligya ang pagsilaw. Again, pasuko si Mama Mary sa mga tao na dilig mamina. Iwan si Mama Mary, isa lang kalinya. Sa tanan ng gusto mo sila pagkitangtang sa kaloob payong, maghatag ng dagong respeto diha sa itong mahal na Birhen. Okay na ng mga medyo nakaupaw na sinikalo kasi tayo magmilagro mo tubo na balik ang pito. Okay, palihog ng silong, isa-isa lang ha. Isa lang yun kalinya, isa kalinya. Isa, one, uno, isa. Palihog ko sa kalo, sa gusto mo silong, pagkatang talihog. Salaw, Jose! Sa inyo sa kalo. Palihog ko sa mga chapel leaders na stand-by lang sa inyong mga patron.
Okay, so gamay na lang. At Wala na storage siguro.